Hallelujah. Praise you, Lord. Spirit of the Living God, Spirit of the Living God, fall afresh on me. Spirit of the Living God, fall afresh on me. Kahapon, isang bagong pagkilos sa amin, isang panibagong pagpuno, kumilos nga po kayo sa amin, Panginoon. Gabayan niyo nga po kami ni Panginoon ng patuloy at patuloy kaming kilusin, O Diyos. Salamat sa inyong patience. Salamat sa pangunawa niyo sa amin, O Diyos. Hallelujah. Salamat sa pananatili niyo, pagtitiis sa lahat ng aming pagsuway, sa lahat po ng aming kakitidan, Panginoon, ng isip. Salamat, Panginoon, na nagtsatsaga kayo minsan na pagka kami ay matigas ang ulo. Salamat po, Banal na Espiritu. So we pray, O Lord, patuloy po kayong kumilos sa amin, O Diyos. Bigyan niyo nga pong kalakasan ng inyong mga anak. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po sa inyo. Ang aming pong pag-aaral, Ama, ang inyong pong Espiritu ang manguna. Gumabay po sa amin, Panginoon. Kayo lamang po ang dahilan kaya kami nakakapagpatuloy. Hindi sa lakas namin, hindi sariling disiplina o pagsisikap, sa biyaya niyo pong lahat, O Diyos.
lahat ng ito, Panginoon, at higit pa, lahat ay sa biyaya niyo lamang, Panginoon. At salamat po sa inyo sa umaga nito. Salamat po sa inyo, Ama. Salamat po sa inyo. Sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Purihin ang Panginoon. Pagpapatuloy po natin yung ating pag-aaral. Ang pinag-aaralan po natin ay yung 1 Corinthians chapter 12. Mula sa verse 4. May iba't ibang kaloob, ngunit iisa lang ang Espiritong pinagmula nito. Hanggang ano po yan? Verse 7. 1 Corinthians 12:7. Ang bawat isa ay binigyan ng kakahiyahan ng, na nagpapakita na sumasa kanya ang banal na Espiritu upang makatulong siya sa kapwa niya mananampalataya. Ang bawat isa ay kinikilos, binibigyan ng kakayahan o spiritual gifts, God bless sa inyo, ng banal na Espiritu para mapakinabangan lahat. At last Saturday, tayo ay nasa gawa. Pinag-aaralan natin yung pagkilos ng Panginoon sa mga alagad. Nung unang kumilos siya sa gawa, chapter 2. At yung iba po sa inyo na nakapanood na nung message dito, Sunday morning, kahapon na umaga. Again, kung hindi nyo pa po napapanood yon, panoorin nyo na rin para makita nyo yung buong konteksto ng ating pag-aaral. Ang pag-aaral ng banal na Espiritu ay hindi dapat makadagdag lang ng kaalaman sa ating kaisipan, kundi magbigay sa atin ng pagnanasa na hilingin sa Panginoon, na makita sa ating buhay na kumikilos ang kanyang Espiritu to the fullest, ayon sa kanyang biyayang ipinagkaloob sa atin, yung kalubusan ng pagkilos ng kapangyarihan ng Espiritu. Ang banal na Espiritu po ay buhay at kumikilos. At pagka ang banal na Espiritu ay nasa sa isang tao, there's activity. May pagkilos, makikita po natin. Hindi stagnant yung spiritual life. Hindi stagnant ang growth. Hindi stagnant ang joy. Kundi dumadaloy po ito. Ang banal na Espiritu ay dumadaloy, tandaan po natin yan, dadaloy mula sa kalooban ng tao, yung Espiritu. Sige, bago tayo bumalik, isa sa karakteristik na makikita natin, bago natin ituloy ang pag-aaral dyan, sa John chapter 7, ang Holy Spirit po ay hindi tumatahan sa isang tao at natutulog. Siya'y isang tatak na may pagkilos. Hindi po siya tatak na steady lang, sticker. No. Ang banal na Espiritu ay tatak na kumikilos. May activity. Sa John chapter 7, verse 37 to 39, ganito po ang sinasabi. Oh, hallelujah. Gawin nating panalangin araw-araw, Lord. Continue to move in me. Continue to dwell in me, Panginoon. Continue to cause me to move. Sabi sa John 7:37 hanggang 39, nang dumating ang huli at pinakamahalagang araw ng pista, tumayo si Jesus at sinabi ng malakas, ang sino mang nauuhaw ay lumapit sa akin at uminom, sapagkat sinasabi sa kasulatan na dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay mula sa puso ng sumasampalataya sa akin. Dadaloy po, dadaloy. Ang Holy Spirit is not there to stand in attention. Para patunay, nandito ako anak, sige, carry. No, dumadaloy siya. 38, sapagkat sinasabi sa kasulatan na dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay mula sa puso ng sumasampalataya sa akin. 39, ang tubig na tinutukoy ni Jesus ay ang banal na Espiritu na malapit nang tanggapin ng mga sumasampalataya sa kanya. Hindi pa na ipagkaloob ang banal na Espiritu ng panahong iyon dahil hindi pa nakabalik sa langit si Jesus. So dadaloy ang banal na Espiritu. So balik tayo sa aklat ng Gawa, chapter 2. Aren't you glad tayo ay hindi lang isang banga, kundi as a river.
na may pagdaloy. Hallelujah. Fresh. Hindi ito stale water. Hindi ito tubig na nakastay lang. No, dumadaloy ito. Siya'y tubig na nasariwa. No? Tubig na may activity. No? Paulit-ulit na binabanggit ko sa inyo yan. A life that is controlled by the Holy Spirit is a dynamic life. Hindi ito boring life na paulit-ulit naman, paulit-ulit. No, no, no. He will lead you to new things, new experiences, new victories. Hindi siya, nako mga kapatid, yung life in the Spirit ay isang life filled with brand new things. Brand new, mga kapatid. Hindi mo masasabi na, kaboring ang buhay Kristiyano, ganun na lang, paulit-ulit. No. Bago po. Now, so balik muna tayo doon sa umpisa. Gawa chapter 2, verse 1. Pagdating ng araw ng pista na tinatawag na Pentecostes, nagtipon ang lahat ng mananampalataya sa isang bahay. Teka muna. Nagtipon ang lahat ng mananampalataya. Dito sa chapter 1, verse 15, chapter 1, verse 15, ng mga araw na iyon, nagtipon ang mga 120 mananampalataya, tumayo si Pedro at nagsalita. 120 sila. Pero alam nyo ba, at one time, 500 ito. Sa 1 Corinthians chapter 15, verse 6, mga kapatid, patalastas muna. Alam nyo bang sa biyaya ng Diyos, tayo ay nakakapag-aral? At kung kayo ay merong interes, kung isa kayo sa nanonood ng devotion na kagalakan sa inyo ito at nagpapalakas sa inyo, alam nyo bang sa biyaya yan ng Panginoon sa atin? Hallelujah. Purihin ang Panginoon. 1 Corinthians 15 verse 4 na lang. Umpisa ako sa 4 hanggang 7. Unang Korinto chapter 15 verse 4 hanggang 7. Nilibing siya, ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. Nagpakita siya kay Pedro at sa iba pang 12 apostol, pagkatapos nagpakita rin siya sa mahigit 500 na mga kapatid na nagkakatipon. Karamihan sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, ngunit ang ilan sa kanila ay patay na. Nagpakita rin siya kay Santiago at pagkatapos sa lahat ng apostol. Teka, may bilang na binabanggit dito, 500 ah, na pinakitaan ng Panginoon. Bakit pagdating sa aklat ng mga gawa, 120 na lang sila ron na nagkakatipon? Bakit? The waiting, yung pag-aantay. Hindi agad kasi bumaba ang banal na Espiritu. 10 araw yung mga tao ro, nag-iintay. Hintayin natin, hintayin raw natin. Sabi kasi ng Panginoon sa verse 1, mga kapatid, binanggit ito ng mas detalyado pa sa message kahapon ng umaga dito. Naka-live naman po yun. Nandi dito sa devotion Facebook natin. Pakinggan po ninyo. Chapter 1, verse 4. Isang araw noon, habang kumakain sila kasama ni Jesus, sinabi niya, huwag muna kayong umalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo ang banal na Espiritu na pinangako ng Diyos Ama. Sinabi ko na ito noon sa inyo. Maghintay muna kayo. Wait! Ang tagal na nung iniintay, mahigit 10 araw na. Kaya pagdating doon sa verse 15, 120 sila. Hindi sila 500. The waiting, sino sa inyo ang mananatiling mag-antay? At yung mga nag-antay, balik tayo chapter 2, verse 2. Habang nagtitipon sila, bigla na lang silang nakarinig ng ugong na mula sa langit, nakatulad ng malakas na hangin, at puro ugong na lang ang kanilang narinig sa bahay na kanilang pinagtitipunan. Ugong na lang, ugong na mula sa langit, nakatulad ng malakas na hangin. Can you imagine the sound? Malakas na hangin? Hindi ganun. Roll up namin yun. Papasok kasi na maaga yung dalawang kapatid. Malakas na hangin. Ugong. Muugong. Katid mo, Ace.
Tapos napuno yung silid nung malakas na hangin na yon at yun na lang ang kanilang naririnig. Anong sumunod na nangyari? Pagkatapos may nakita silang mga ningas ng apoy na parang mga dila na kumalat at dumapo sa bawat isa sa kanila. Naging kandila bawat isa, nagmistulang parang kandila. 4. Napuspos silang lahat ng banal na espiritu at nakapagsalita ng iba't ibang wika na hindi nila natututunan. Ang banal na espiritu ang siyang nagbigay sa kanila ng kakayahang makapagsalita ng ganoon. They spoke in tongues. Ano yung tongues na kanilang sinalita? Salita na hindi nila wika. Kung Galilean ang salita nila, kung Hebreo ang salita nila, ang sinalita ng mga alagad na naririto, Roman, Cyrenian, Mesopotamian. Kasi nakalagay rito sa verse 7, narinig kasi sila ng mga tao. Verse 5, ng panahon ding iyon, doon sa Jerusalem ay may mga relihiyosong Hudyo na nanggaling sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Pagkarinig nila sa ugong na iyon, nagmadali silang pumunta sa pinagtitipunan ng mga mananampalataya na mangha sila dahil narinig nilang sinasalita ng mga mananampalataya ang kanika nilang wika. Sinabi nila, aba, hindi ba't mga taga-Galilea silang lahat? Bakit sila nakakapagsalita ng sariling nating wika? Ang iba sa atin ay taga-Parsia, Meda, Elam. Mayroon ding mga taga-Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus at Asia. Ang iba ay taga-Phrygia, Pamphylia, Ehipto at mula sa lugar na sakop ng Libya na malapit sa Sirene. Mayroon ding mga taga-Roma, mga Hudyo at mga hindi-Hudyo na nahikayat sa relihiyon ng mga Hudyo. Tang iba'y mula sa Crete at Arabia. Pero naririnig natin sila na nagsasalita ng mga wika natin tungkol sa mga kamanghamanghang ginawa ng Diyos. They were praising God in different languages. Hindi po ito ano ha, la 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 la. Anong wika yung la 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 la? Ru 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 ru. Merong isang bundok rito sa Kaohsiung na pinuntahan namin at sinabihan ako ng isang may church doon at merong parang prayer mountain. Kala namin pwedeng maggawain doon, yung pala hindi. Pwede palang maggawain pagka sila ang magtuturo. Hindi ka pala pwede sa isang side ng bundok, mag-awitan kayo, nilapitan kami. At pinatigil kami. Kino-convert kami doon sa kanilang paniniwala. Sabi ko, ligtas na kami. Kilala na namin ang Panginoon. O meron ba kayong water baptism? Yes, meron na kami yan. Alam na rin po namin yan. Isa na lang po tayo. Sabi, hindi, yung kapuspusan sa Espiritu. Paano kayo mapuspus na Espiritu? Si Ate Gina kasama ko noon. Si Mary. Sino pa yung kasama ko noon sa bundok na umakyat doon? Sabi, paano kayo mag-speak in tongues? Sabi ko, ang speaking in tongues ay pagsasalita ng ibang wika, ibang languages. Ano yon? Sabi ko, ibang wika, sabi sa Biblia. Pagka nagsalita ka ng wika, hindi yan, ano, hindi yan mumbling, hindi yan, ano, hindi yan stammering na walang kabuluhan. May kabuluhan yung wika, kaya nga patunay na ang Espiritu ay sumaiyo. Napuspos ka ng banal na Espiritu, nagsalita ng ibang wika. Listen, hindi mo ma-fake yan. Kaya nga minsan, may nagtanong sa akin, bakit po, Pastor, parang hindi, ano, parang uncommon naman yung mga tongues na naririnig ko sa church. Parang hindi yata English, parang hindi yata German. Kasi isang patunay yon dahil pagka ang wika na sinabi mo, na sinabi na isa ay napaka-common, pwedeng maisip na, ay, napanood sa YouTube yan, baka ginaya lang. Ay, ano? Pero patunay na ang banal na Espiritu ang kumilos pagka talagang there is no way of knowing. Nung bata-bata pa ako, mayroong isang matanda na taga Santa Maria, Bulacan. Ngayon, mayroon ding dumadalo sa amin na isang Chinese national, Brother Tony Chua. At sa isang pagtitipon, nando doon sa likuran yung Chinese, narinig niya sa harapan na si Nana, isang matanda na kapatiran, taga Bulacan. Nagsalita ng wika. Nagulat siya, nasa likod siya. Lumapit siya. Ano yung narinig niya? Pagkatapos noon, nagpatotoo siya, Pastor, totoo po wala yung speaking in tongues. Si Lola, alam ko, walang alam sa wika namin yan.
pero narinig ko siya magsalita tatlong wika. Tatlong language ng Chinese, Mandarin, Hokkien, at saka Cantonese. Hokkien, na sinasalita po yan dito sa Taiwan. Cantonese, sa Hong Kong, no, sa Guangdong area. Mandarin, dito sa Taiwan, sinasalita rin, at sa mainland China. At sabi niya, alam ko po yun. Pero yung, ano, yung Hokkien, di ko po alam yun. Di ko alam yung, ano, yung Cantonese. Yung isa lang ang alam ko, Mandarin lang. Pero siya, alam na alam niya. No, he can recognize the language, pero hindi niya kayang salitain. Di ba tayo minsan, halimbawa, pagka tumira ka na sa Ilocos, pagkaraan na ilang buwan, nakakaintindi po ako, pero hindi ako makasalita. Di ba, ganun tayo? Ganun din siya. At pero alam ko po yung sinasabi niya. Ang sinasabi niya, darating na ako, maghanda na kayo. Pero kahit hindi kayo nakahanda, darating na ako. Kaya maghanda kayo, darating na ako. Yun raw pa ulit-ulit na sinasabi ng matanda. Kaya nagpa-overnight tuloy siya. Lagi siya sponsor ng pandesal. Nagdadala siya ng pandesal noon. Sumasama siya sa overnight dahil na-realize niya, ba, totoo pala yung speaking in tongues. Mga kapatid, hindi po ito fake. Eh sabi sa akin nung nasa bundok, hindi ko sila pinupulaan. I just want to tell you, kaya nga sinasabi ko sa inyo, may mga nag-speak in tongues na hindi totoo. Fake lang. Gayahin mo ko, gayahin mo ko. No. Ang speaking in tongues, hindi yan nagagaya, hindi yan na ituturo. Ang Espiritu ang magbibigay ng kakayanan sa'yo. It will just burst out na parang hindi mo mapipigilan yung wika. Kaya nga, hindi yan fake eh. Alam nyo, tagal kong pinapanalangin, Lord, kung kikilos kayo rito sa amin sa Taiwan, yung totoong kapuspusan po ang gusto namin, Panginoon. Yung totoo na hindi nila mapipigilan, magsasalita sila ng ibang wika. Isang kapatid natin, Amerikano, miyembro nila Pastor Jordan, si ano, Deacon ang tawag namin doon, kasi diakono doon sa church sa Stockton, Deacon Alverson, Ernie Alverson. Nando siya sa bahay niya, nakaupo sa sopa nila. Biglang hindi niya mapigilan, napuspos siya ng banal na Espiritu, nagsasalita ng ibang wika. Tinawagan si Pastor Jordan, at kahit sa telepono, narinig ni Pastor Jordan, nagsasalita ng ibang wika. Ang banal na Espiritu ang magbibigay ng kakayanan sa atin. Hindi natin kailangang gayahin yan. Sabi sa akin doon sa bundok, ano yan? These are ano, words, a mumbling, ano na, ra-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 
Si Pastora Marian, dati lagi kami nagpe-pray ng Saturday ng umaga, si Pastora Marian, minsan naririnig ko nagsasalita naman ka, sabi ko, ano ba namang salita yun? Gumaganon yung dila? At iniisip ko, o sige, by faith, alam ko, wika yan. Hanggang sa magpunta tayo sa Dubai, sa UAE. May mga taga-India ron, may salita sila, ganun-ganun, magkatabi kami ni Wewe sa bus sa Dubai. At narinig namin, yung dila. Ano ko nga, binuksan ko yung cellphone ko, pilit kong gustong, kaya lang, maingay doon sa bus. Pagdating ko rito, sabi ko, Pastora Maria, narinig ko na kung ano yung tang ninyo. Isa sa mga wika ng mga Indiano sa UAE. Narinig ko po. These are real languages na sa pamamagitan ng banal na espiritu ay masasalita mo. Sabi ni Mami sa Hawaii, naroon sila, ng daddy ko, matagal na. Merong isang Amerikana roon, umawit in tongues, Ilocana. Ilocano ang sinalita. No, malabong matutunan niya ng isang Amerikana sa Hawaii. Pero umaawit siya, hindi niya alam, Ilocana yung wika niya, yung language na ginagamit niya. Dati sa UP, nag-aaral ako ng voice. Ang professor ko ay Professor Emmanuel Gregorio. Sabi ko sa kanya, "Sir, can I quote you on that?" Sabi niya, "Oo." Nung buhay pa siya, patay na po yun ngayon eh. Pagkatapos naming mag-vocalization, pahinga muna sandali, tinatanong niya ako, ano ba relihiyon mo, Paul? Sabi ko, born again Christian po kami. Hindi, may mga iba-ibang grupo yan. Kami po yung tinatawag na Pentecostal na nag-i-speak in tongues. Oy, speaking in tongues, naniniwala ako dyan, sabi niya. Kami, protestante kami, wala kami yan, pero naniniwala ako dyan. Kasi yung cousin ko ay missionary pastor sa Vietnam. Pagka nagsisermon siya, ang
sinasalita niya ay English, tapos may nag-i-interpret sa kanya. Nagtataka yung pinsang ko, nagsasalita siya, nagsasalita, ayaw nang mag-interpret nung interpreter niya, tahimik lang, diretso siya ng diretso. Na-realize niya, nagsasalita na pala siya ng Vietnamese. Nagpapahayag siya ng salita ng Diyos ng Vietnamese. Akala niya, English pa yung sinasabi niya. Kaya yung interpreter niya, nakatitignan lang sa kanya, nakatahimik. That is speaking in tongues, mga kapatid. Huwag kayong maniwala na kailangang gayahin yan sa iba. Gayahin mo lang ako, gayahin mo lang ako. No, no, no. Hindi yung tao magtuturo sa iyo. Ang banal na espiritu ang kikilos sa iyo. Kaya pagka may narinig kayo minsan na parang may sinasabi at na parang ibang ano naman yon, tumahimik ka lang. Huwag mong pagdudahan. Pero pagka nakita mo na parang iba na wala namang wika na ganito. Si Ate Lina, ako po, marunong ako kahit papano ng Mandarin dahil pinag-aaralan ko yan. Noong mga unang dating ko sa Pilipinas, nagstay po ako ng almost 6 months sa Beijing, China. Si Ate Lina, Inaldo. Nagkakapuspusan noon gawain, Friday yata yon sa sentro. Katabi ko si Pastora Never. Si Ate Lina, umiiyak. Kami, wakan, wakan ni, wakan, wakan ni, wakan, wakan ni, wakan, wakan ni, wakan. Sipin niyo, o yung pastor, ano, bubbling lang yun ah. Hindi, hindi bubbling yun, Mandarin yun. At ako'y na-bless, sabi ko, Lord, hallelujah, kinakausap niyo si ano, si Ate Lina, at kinakausap niyo rin kami lahat rito. Wakan, wakan ni. Now, you have to understand, teka muna, ilang oras na ba tayo? 3 minutes na lang. You need to understand something about Mandarin, tonal language po yan. May tono po yan. Pag nagkamali ka ng tono, iba na kahulugan nun. Dati nasa Beijing ako, hinahanap ko yung McDo. Now, natutunan ko sa school, Mai Tang Lao, McDo yun. Mai Tang Lao, ganun ang intonation. Apat kasi ang sound sa ano, sa Chinese, sa Mandarin, lima pala. Ma. Yung limang ma na yon, iba-iba po ang kahulugan nun. Ma, nanay. Ma, isang klase ng tela. Ma, kabayo. Ma, pagalitan, paluin. Ma, magtanong. Puro ma lang yon, pero limang sound, iba-iba yung ano. Ngayon ako, naglalakad ako sa Beijing, nagtanong ako sa polis. May dang loud sign, ah? Sabi ng polis, ha? May dang loud sign, ah? Ha? Sabi ko, McDonald's, nasaan? Saan, where situated? Sign, ah? Sabi ng polis, ha? Hindi ako maintindihan. Hindi, tuloy ako nakapag-almusal. Pagdating sa school, sabi ko sa teacher, ma'am, bakit kaya hindi ako maintindihan ng ano, ng polis? Ano ba sabi mo? May dang loud sign, ah? Sabi ng polis, eh, mali naman pala yung sinasabi mo, eh. Sabi ko, di ba po, ma'am, may dang lao? Hindi, sabi niya, may dang lao. Kailangan may dang lao para tumama. Dahil tonal language nga yan, yung mga Chinese ay attuned dun sa tono. The moment maiba yung tono, iba na yung kahulugan. At minsan, may binabanggit ka, walang kahulugan. Kaya hindi mo pwede magaya. Kaya nung si Ate Lina ay nagsasalita, perfect yung intonation. Wo, ibig sabihin, I. Can. Ano yung can? Ha? Titignan, to see, nakikita. Ni, ano yung ni? Ikaw. Hindi niya tututunan. Ewan ko kung nanonood ng TV yan, si Ate Lina. Hindi ko pa nakikita nanonood ng TV yan. Hindi nag-aaral ng Chinese yan. Pero she spoke perfect. Any deviation do sa sound, mawawalang kabuluhan na yung sinabi niya. Pero perfect, wakan, wakan ni, wakan, wakan ni, wakan. Tapos, pagkatapos ng gawin, sabi ko, Ate Lina, pinapalakas ka ng Panginoon. Alam mo ba yung sinasabi sa iyo ng Panginoon kanina? Nakikita ka niya. Ako'y nakakakita, wakan. No? Yun ang kahulugan nun, I see. Wakan ni, I see you. Yun ang kapuspusan ng Espiritu, mga kapatid. Yun ang speaking in tongues. Talagang ibang wika yung bibigkasin mo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Hindi yan yung ano, Honda Kawasaki Yamaha Toyota, Honda Kawasaki Yamaha Toyota. Sige, gawin mo nang gawin. Honda Kawasaki Yamaha Toyota. Honda.
Sige, ganun ka lang. No. Sige, ganun mo lang. Hanggang sa, ibahin mo na. Magsalita ka lang kahit ano. No. Hindi ikaw ang espiritu ang kikilos sa iyo. Hindi mo mapipigilan. It will burst forth. Kaya nga, huwag nating pagdudahan minsan pagka may narinig agad tayo sa church na parang kakaiba. Talagang patunay yan. Pag nagpatuloy tayo sa 1 Corinthians, bukas, babalik na tayo sa 1 Corinthians 12. Kasi alas 6 na. Pag nagpatuloy tayo ron, makikita talaga ninyo na hindi talaga natin naiintindihan yan. Pero kung marinig yan ng mga taga-ibang loop, taga-ibang bansa na sinasalita mo, mapapatunayan na talagang sa Panginoon ngayon. So that is speaking in tongues. You speak in other languages. Okay? That is speaking in tongues, naiintindihan ng mga tao. Pwede yan, ano, pwede yan mapakinggan, ma-record, at hanapin mo sa buong mundo, ano yung wika na may makikitang wika na ganun. Now, there are fake speaking in tongues. Merong isang pastora, no, nakakalungkot po mga kapatid. Minsan, pagka ginagawa natin ito sa sarili nating kaisipan, may pastora dati sa Mandaluyong, sabi niya sa akin, alam mo, may bisita kami na ano, Chinese, di naman niya naiintindihan, tinabihan ko siya, tapos nag-speak in tongues ako sa kanya, na kunyari, kinakausap ko siya, gaganon-ganon lang ako. Pagkatapos ko magsalita, no, pagkatapos ng usapan namin, hindi na bumalik. Parang hindi yata nagustuhan yung mga sinasabi ko. Hindi mo kasi pwedeng imbentohin yan. It comes through the Holy Spirit. Pero pwede po bang mapuspos na espiritu kahit hindi sa gawain? Oo, mababanggit po natin yan sa pagdating natin sa 1 Corinthians 14 na. So tuloy muna po tayo, ituloy natin bukas. Yung 1 Corinthians 12, putol muna po tayo rito. Pasalamat tayo sa Panginoon. I believe in this, mga kaibigan. Pagka may nagsabi sa inyo na tapos na yan ngayon, sa kapanahunan lang yan ng mga apostol para establish yung ginagawa ng Diyos. Oh, listen, ang Panginoon ay hindi nagbabago, siya noon ngayon at magpakailanman. At yung pagkilos ng Espiritu ay hindi ito para lang sa kapanahunan nila. Siguro magtapos nga tayo doon sa sinabi ni Pedro sa Gawa chapter 2. Sa verse 37 hanggang 39. Gawa chapter 2 mula verse 37 hanggang 39. Pagkatapos mangaral ni Apostol Pedro dito, nang marinig iyon ng mga tao, nangaral si Apostol Pedro nung time na yon. Tumagos ito sa kanilang puso, kaya nagtanong sila kay Pedro at sa kanyang kasamang mga apostol, mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? Sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyo sa mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo. At mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang banal na Espiritu, kaloob. Yung kaloob na Holy Spirit, matatanggap ninyo. Sapagkat ang banal na Espiritong ito, now what was their point of reference? Pagka sinabi na matatanggap ang banal na Espiritu, ano yung point of reference nila noon? Yung pagsasalita ng wika, yung kapuspusan na nangyayari. Sinabi ni Pedro, matatanggap ninyo ito. You will experience this. Kasi, babalikan pa natin yung ano ha, yung Joel 2:28 ha, bukas. Dapat, bukas ko na ano eh. Pero balikan, dapat kanina ko, dapat hindi ko na binasa to, bukas na lang para ano, pero dito na tayo magtapos. Now, verse 39, sapagkat ang banal na espiritong ito ay ipinangako para sa inyo at sa inyong mga anak. Now, listen, hindi lang po puro Hudyo ito. May mga narinig rin ako na nagpaliwanag. Yung kapuspusan na espirito, sa mga Hudyo yan. No, listen, hindi po mga Hudyo lang yung mga naroroon. Balikan ko yung chapter 2 sa verse 10. Ang iba ay taga Phrygia, Pamphylia, Ehipto at mula sa lugar na sakop ng Libya na malapit sa Cyrene. Mayroon ding mga taga Roma, 11, mga Hudyo at mga hindi Hudyo.
na nahikayat sa relihiyon ng mga Hudyo. Hindi lang mga Israelita yung mga naroroon noon na nakarinig. Meron ding hindi Israelita. Meron ding hindi Hudyo. May mga Hintil doon na iba yung nationality. Na-convert lang kasi sa paniniwala ng mga, no, sa Judaism. Pero hindi sila Jewish national. Hindi sila Israelita. Kaya ang kausap ni Pedro rito, hindi lang yung mga taga-Israel, ha, mga kapatid. International yung kausap niya rito. Sabi niya sa 39, sapagkat ang banal na espiritong ito ay pinangako para sa inyo at sa inyong mga anak, sa inyo at sa inyong mga anak, at sa lahat ng taong nasa malayo, sa lahat ng tatawagin ng Panginoon nating Diyos na magsisilapit sa Kanya. Hindi ito for this day only. Para lang ito doon sa lahat ng tatawagin for sa mga susunod pa. Sino man ang mananampalataya sa Panginoon, makakatanggap nito. Okay, bow muna tayo. Cut muna natin dyan. Ama naming Diyos, salamat po sa inyo. Sa katotohanan ng inyong mga salita na pwedeng matutunan at pwedeng maranasan. Salamat dahil ang banal na Espiritu ay buhay, O Lord. Nadarama ko ngayon ang malaking pribilehyo na binigay niyo sa akin para makapangaral nitong inyong mga salita. Salamat po. Wala akong dapat ipagmalaki. Kilala ninyo ako. Alam niyo na ako'y mahina. Sa biyaya niyo lang, kaya ako nakakapagturo. At sa biyaya ninyo, kaya ako nakita yung mga karanasan na yon na totoo tungkol sa inyong banal na Espiritu. And so we pray, puspusin niyo kami ng inyong Espiritu, yung totoong kapuspusan po, Panginoon. Yung pinangakong ito ay ibigay niyo sa amin, O Diyos. Salamat po, Ama, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Bukas natin itutuloy yung ang kapuspusan ng Espiritu, hindi lang po sa salita, sa paggawa din. Kaya nakita natin dumadaloy. Tuloy po natin bukas yan. God bless you. I love you nang. Yung misis ko po, si Pastora, nasa Pilipinas, at si Shalane, at si Wewe, na nasa UAE. To God be the glory. Patuloy po natin panalangin yung gawain natin sa UAE. See you tomorrow po.